Hello guys! Welcome sa aking channel, Xianderlee TV. And for today's video, magbabahagi na naman po ako ng panibagong tutorial tungkol po sa, ayan po kung nakikita nyo yan, paano maglagay ng Facebook page or paano maglagay ng link ng ating Facebook page sa ating YouTube. So if you're interested with this video, just keep on watching. So before po ako mag-start, ipapakita ko po muna sa inyo yung YouTube ko na hindi pa po siya nalagyan ng Facebook page link. So punta po tayo sa YouTube. Ayan, din sa ating channel. And then dito sa About. So, ayan siya guys, bali wala pa siyang nakalagay na link. So, paano po siya lagyan ng link galing sa FB page? So, ituturo ko po sa inyo. Now, pupunta po tayo sa ating Google Chrome. And then dito po tayo maglalagay ng ating FB page na link doon sa ating YouTube. So pindutin lang natin tong YouTube. And make sure naka-sign in na po yung account ninyo. And then ilagay lang po natin sa desktop site. So, ayan siya. Naka-desktop site na yan siya, guys. And then, i-click natin tong profile picture natin. And then, your channel. Tapos, customize channel. So, andito po tayo sa ating dashboard. And now, make sure guys na yung option niyo is nakalagay po dito sa etong, ayan, customization, ayan siya. Tapos, kapag nalagay nyo na po sa customization, pindutin nyo po itong basic info. And then, scroll lang po sa baba. So, dito sa set a custom URL for your channel. Ayan. Ayan. Click nyo lang po yung plus or yung add link. Tapos, ilagay nyo po yung name ng FB page ninyo, kung anong pangalan ng FB page or Facebook page. So, ayan siya guys, nalagay ko na. Then, dito po sa URL required, enter ay URL. So, kailangan po natin i-copy-paste yung link ng FB natin or FB page. So, i-back po natin yan. Pupunta po tayo sa ating Facebook. And then, punta po tayo sa ating page. So, dito po tayo sa ating page ngayon. So, ayan dito guys, dito sa more. Ayan, click lang po natin yung more.
and then scroll down. Ayan, copy page link. O, yan, copied link na po siya, and then i-back po natin yan. Balik po tayo dun sa ating Google Chrome. Parang bumalik siya, guys. Ayan, customize channel ulit. Balik po tayo kasi nawala siya. And then, again po, kailangan po nakalagay po ito dito sa customization. Ayan. And then, basic info. So, scroll lang po natin sa baba. And then, ayang add link. Ilagay po natin ulit yung name ng FB page. Tapos, eto na po yung URL, guys, yung kinopy natin na link. Long press lang po natin dito. Tapos, paste. So, ayan na siya, guys. Nalagay ko na yung FB page ko. Zoom out lang po natin para mas kita. So, ayan na siya. So, kung gusto niya din pong mag-ilagay yung, halimbawa, may mga link pa kayo na dapat ilagay, so pwede din po siya kasi may nakalagay pa na add link or may plus. Ayan, pwede pa po siyang lagyan. So, ayan siya, guys, Xianderlee TV, and then, ayan po yung link niya. So, kapag okay na po yan, i-click na lang po natin yung publish. Go to channel daw. So, iwan na po natin yan. Balik po tayo sa ating YouTube. And then, click po natin yung profile picture and then your channel. And then, about. So, ayan na siya, guys. Naka-blue na po siya. Ayan po yung FB page ko. So, ganun lang po, guys, maglagay ng link ng FB page sa ating YouTube. At dito na lang po nagtatapos ang aking tutorial. Sana nakatulong po ang video ito, especially po dun sa mga may Facebook page at gusto nilang ilagay sa kanilang mga YouTube. So, thank you so much, guys, for watching. At kung nagustuhan nyo po itong video, please give me thumbs up and don't forget to subscribe my YouTube channel, Xianderlee TV, and also click the bell button para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Thank you so much, guys. See you on my next video.